Ay. Kakuha, huli naman pare. Huli, nakahuli na. Nakailang huli na mga katupa. Hindi ko na videoan. Ito. Kanina pa kami nakahuli mga tupay. May mga ay sumabit. Nabit niya. Huli na naman mga katupay. Huli na. Pamira. Ayos pa. Mukhang maraming huli dito pa mga katupay ah. Huli na naman mga katupay. Ay. Huli na naman si pari oh. Ayos ah. Yan, huli na naman si Daddy. Daddy. Oh, laki oh. Malaki oh. Tuwang-tuwa si Daddy. Asan yung ano mo, pre? Ha? Nakalimutan ko nga na sobrang pagmamadali. Sumabit? Ay. Tutol pa rin. Sumabit. Hindi tayo mo. Hindi tinuluyan ah. Ginaw. Oh, yan na naman. Si pare na naman nakadali. Alam. Ito. Huli namin mga tupay. Pairo na naman. Ikatatanggal ang isa. Malaki no, malaki. Ang laki oh. Uy, pulahan na. Mga tupay, pulahan oh. Laki. Hindi na alam ko na gagawin ko. Dalawa pamingit na gila. Pag ano natin ba de? Kahit pare. Yan. Okay. Jadi. Salamat ka, araw mo ngayon. Si Daddy, pinawisan na si Daddy. Mami, ano na? So, mamaya pa, mamaya. Dalawang sunod si pare ah. Ayos. Hoy. Lahawan naman ito ay kinyan. Maliit. Maliit. Pare. Ha? Hindi ka pasado. Subo ko lang yan. Maliit. Mga 2 finger lang mga tupay. Sumabit? Okay, sumabit. Nakawala. Uy! Uy, natanggal. Kinabit eh. Huli ka! Yun. Grabe, ang ganda mga tupay oh. Good size mga tupay talaga oh. Good size. 4 fingers na rin yan mga katupay. 4 fingers. Dala pa rin. Lagay na naman. Oh. Ginagalaw na Daddy. Wala. Uy, huli si Mami. Uy, nakawala Mami, maliit. Maliit lang. Nalilim na. Uy, umalalim. Uy, ayan na talaga. Good size pa rin mga tupayo. Pare, wala na pare, puno na yung lagay. Puno na yung lagayan natin pare.
Ay, tikas pa rin. Oo, tayo. Oh. Good size mga tupay, good size. Ilagay na naman sa lagayan. Uy! Uy! Ha! Ilagay mga tupay. At puno na mga tupay. Puno na yung lagayan mga tupay. Yan pa naman yung basag yung pre. Ha? Yan pa naman yung basag. Ito? Yung lagayan natin? Oo, di ba nagbabili ako sa'yo? Ay, oo nga pala. Puno na mga to. Uy! Mayroon na pala si Mami. Tahimik lang si Mami. Daday! Oh. Ikaw mo nga Mami. Subukan kong tanggalin. Ay, kaso lang wala akong Ya, Daday. Bunutin mo na lang Daday. Taga. Hop. Oh. Ay. Yan. Hitam. Hihi. Hihi. Saya dito mga tupay sa sumambon-ambon. Ha? Yeah. Jadi kinagat na talaga. Ayan na. Ayan na. Huwag kang makawala. Laki po pa naman. Ano, sumabit na Dadi. Ayan na Dadi. Ayun. Ayan, sumabit na Dadi. Ala. Oh, natanggal. Tanggal. Oh, good size mga tupay. 5 fingers na mga tupay, 5 fingers. Uy, nakawala. Tinakman mo lang pala nung Dadi. Iyan mo muna. Ilagay mo na sa lagayan mo. Ayos yung huli natin ngayon ha. Ang dami niyan Dadi. Yan ang huli na nila ni Daddy mga tupay. Oh. Ako, may malaking barko. Bulabog na naman tayo. Malaking bangka. Ang lakas ng alon kasi niyan mga tupay. Kaya mabubulabog talaga. Dumadaan. Yan, laki ng alon mga tupay. Oh, dalawa pa nagsunod. Magkasunod mga tupay, dalawa. Ayan oh. Oh, bubulabog. Huli ka balbo na wala. Yan, dalawa mga tupay magkasunod. Grabe ang alon, ang lalaki oh. Ah, bulabog ang tilapia mga tupay. Maganda na yung kainan eh. Lalaki ng alon mga tupay. Ang lalaki ng alon. Kaya nabubulabog na naman kami dito. Tagilid yung isa oh. Tagilid yung takbo oh, pagliko. Ah, tumatagilid siya pagliko. Ayan oh. Pag tumatagilid pala pagliko mga tupay. Oo. Galing ha, bulabog mga tupay, bulabog. Laki ng alon.